Eretsahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. At patuloy po ang programa po natin, IFM News Prime Edition. Kasama po natin sa linya ngayong umaga ang isang political analyst at suki na po natin, Attorney Edward Chico. Pabati muna natin. Magandang umaga, Attorney. Magandang umaga rin po, Idol Mark, at sa ating po mga tagapakinig. Opo, Attorney, eto na naman, may panibago na naman dito na usap-usapan ng buong bayan. Kahapon, naririnig natin yung mga nasa jeep, nasa mga kani-kanilang mga tahanan na pinag-uusapan itong massive resignation na paghingi ng courtesy resignation ng Pangulo sa buong gabinete niya. Ito po ba ay first time at sa palagay ninyo, ano ang nagtulak dito sa Pangulo? Bakit tumawag ng ganitong klase ng courtesy resignation sa kanyang mga kabinete? Well, una sa lahat, yung courtesy resignation na yan. Kung maalala ko, nangyari na yan before, nangyayari na ba siya talaga, bakit? Mm-hmm. Kasi from a legal standpoint, wala namang problema if the President would ask for that dahil as an appointing authority, may karapatan naman siya talaga na paalisin o tanggalin o pilitin na mag-resign. For example, ang kanyang miyembro ng kanyang gabinete, kasi alam naman natin na everyone serves at the pleasure of the President. Yung level kasi ng isang cabinet secretary, for example, yan po ay nakabase lang doon sa tiwala, yung trust and confidence reposed on the person. So, ibig sabihin, hindi siya pasok doon sa mga requirements ng civil service. So, dito, basta may tiwala ang Pangulo sa'yo, maaari kang i-appoint. And because of that, maaari ka rin tanggalin. So, legally, walang problema doon sa ginawa ng Pangulo. Prerogative niya yun, ika nga. Kung gusto niyang sabihin, mag-courtesy resignation kayo, they cannot do anything about that and they cannot even question the wisdom of the President. So legally, syempre, wala talagang problema. Ngayon, politically, syempre depende yan doon sa kung paano mo siya titignan. Depende kung ikaw ba ay supporter ng Pangulo or hindi. Depende rin kung paano mo i-analisa. So doon tayo magkakaproblema. Kung paano natin titignan ito. Pero yung lumulutang attorney na sinasabi nila may kinalaman ito, for example, yung naging resulta ng eleksyon. Kung kayo ang tatanungin in a political standpoint, attorney, ito po ba is posible na naging parang basihan ng Pangulo aside sa prerogative niya to? Sa tingin ko, maaring isa yan sa mga dahilan kasi kinakailangan ng loyalty check. Kinakailangan i-strengthen ng Pangulo yung kanyang gabinete. Kasi yung resulta ng midterm polls, hindi yan desirable para sa Pangulo. Alam mo, doon sa survey, he was hoping he would get at least 9 out of 12 dito sa Senado. Pero ang nakuha niya, di malamang. So definitely, it's not something na encouraging for him. Kumbaga na-disappoint siya, frustrated siya dyan. Pangalawa, kung hindi natin makalimutan, nung nagkaroon ng survey na patungkol sa trust and approval rating, medyo mababa yung nakuha niyang marka. Medyo bumababa, in fact, steep decline pa nga. So, syempre, yung mga bagay na ito, the President has to sit down, evaluate, assess, and recalibrate. So, unang-unang gagawin niya rito, parang gusto niya para magkaroon din ng clean slate, titiyakin niya na yung mga gabinete na kukunin niya ay pinagkakatiwalaan niya at pangalawa ay loyal talaga sa kanya. At hindi naman siguro lingit sa kaalaman natin yung mga chismis at kontrobersiya, na mula nung nabuwag yung unit team. Ibig sabihin, nung naging lumalabas na nagiging figura na oposisyon si Vice President Duterte, at kasama ang kanyang mga kaalyado, di ba may mga kontrobersiya, may mga chismis na unti-unti niya nang inaalis yung mga na-appoint na miyembro ng kanyang gabinete na sympathetic or loyal or kaalyado na dating Pangulong Duterte. Kasi alam naman natin na 2022, nung naging presidente siya, marami siyang in-appoint or inupo na ika nga ay loyal or supporters
noong dating Pangulong Duterte at the Vice President. So, syempre, nag-away sila. Naturalmente, tatanggalin niya talaga isa-isa yun. It makes sense for him dahil syempre, hindi ko na kayo kakampi. Yeah. Hindi naman tamang kasama ko kayo. So, diyan ko siya nakikita. So, ito ay pagkakataon para sa Pangulo na mag-recalibrate. Alam mo kasi, Idol Mark, ang natitira na lamang na panahon niya ay 3 taon. Yeah. At historically, no, kung babalikan natin yung madalas mangyari, yung huling 3 taon na yan, 2 taon mo na lang talaga yung magiging effective siya. Dahil yung last year, nagiging lame duck ka na eh. Dahil by 2028 or 2027, 2028, yung mga politiko noon nakafocus na sa 2028 presidential election. So yung kapit mo sa mga gabinete, sa mga politiko, rather ay humihina, nagiging lame duck ka, no? Dahil alam nila patapos na ang termino mo. So very crucial sa kanya itong huling 2 taon niya. And he really has to recalibrate everything to making sure that he could maintain yung tiwala, yung ika nga ay kumpiyansa ng taong bayan sa kanyang pamumuno. At attorney, may lumulutang din na parang ang sinasabi dito ito parang palabas lang to na lahat courtesy resignation, pero may pinupuntirya lang talaga siya. Pero tama yun, yung nabanggit ninyo na kung hindi na ramdam na hindi ka alyado at nagsisimpatya dun sa kabila, talagang ito ay malinaw na puntirya ng administrasyon na alisin na, baka ito pang maging balakid. Well, tama naman. No? Siyempre, pinag-courtesy resignation yan. Hindi naman niya paaalisin lahat yan. Di ba? Yeah. Meron siya diyang ibabalik uli. Pero siyempre, alam naman natin na iba yung tinitignan sa tinititikan. Kasi wala din naman siyang choice kundi alisin yung mga tao na sa tingin niya ay hindi niya nakaalyado. Because it actually wouldn't make sense. Why retain certain people na alam mo naman hindi sa'yo. Kaya naniniwala ako na ito ay bunsod or dahilan or dahil sa mga pangyayari nitong mga nagdaang panahon. Sabi ko nga sa iyo, ang pinakamalaking bagay dyan, yung pagkabuwag talaga ng unit team. Kasi syempre, nung naman talagang pag-upo niya bilang Pangulo, malaking bahagdan din ng mga inupo niya sa gabinete ay simpatetic talaga sa mga pamilyang Duterte. No? Yung magkaaway na sila, bakit naman niya syempre ika nga ipagpapatuloy pa yung pag-upo ng mga tao na yun. So parang kanya it would make sense. Pero syempre, pwede mo din tingnan na medyo parang panic mode na rin on the part of the president kasi he's losing his grip doon sa kanyang pamamahala dahil unti-unting hindi na siya nagiging popular. Alam mo, naalala ko noong 2022, ang kanyang trust and approval rating pwede mo ikumpara doon sa trust and approval rating ng dating Pangulong Duterte. Mga una, 2 taon, mataas pa rin talaga. Kaya lamang dahil doon sa mga pangyayari brought about by the take-up of the unit team and other controversial issues, bumaba talaga ang kanyang popularity. Pero ito po ba sa palagay ninyo going to affect the regular business ng gobyerno when it comes into project and programs na nakalatag ngayon, lalo na yung mga kaka-appoint lang ng mga secretaries? Well, actually, hindi naman kasi syempre sa totoo lang, may mga maiiwan din naman. Tsaka sa totoo lang din, kunwari lang din man yung courtesy resignation. Hindi naman niya talaga alisin lahat yan O di ba, marami dyan tuloy-tuloy lang. O di ba, ika nga kunwari lang magre-resign ka. Hindi ka naman talaga tatanggalin, i-appoint ka uli. Di ba? So, hindi naman siya talaga masisira yung mga programa, yung mga aktibidades. Tsaka siyempre, isang departamento, binubuo naman ng napakaraming tao. So kahit umalis naman halimbawa yung kalihim, hindi mangangahulugan na mapipilay sila, di ba? Hindi naman ganyan, that's not how it works. Matagal na rin naman matagal na rin akong naging consultant ng ibang mga ahensya, naging consultant maging sa Senado at sa Kongreso. No? So alam ko yung kalakaran dyan. So hindi naman talaga sila mapipilay. So sa tingin ko hindi naman yun. Tsaka pag nag-courtesy resignation naman yan, hindi naman niya patatagalin yan at hindi siya mag-a-appoint uli. Ang tingin ko lang, pinag-courtesy resignation niya talaga
dahil kailangan niya talaga mag-purge na this time. Kasi mahirap din mag-purge eh. Yeah. Minsan mahirap malaman kung sino ba yung kakampi mo or hindi, di ba? Tapos bukod dyan, kung mag-purge na siya talaga ng big time now at marami siya tatanggalin, parang ang pangit naman kung bigla niya na lang aalisin yung napakaraming membro. Eh di ba mas maganda pakinggan kung pinag-courtesy resignation niya lahat para meron siyang free hand, So kung may aalisin man siya, may i-retain siya, hindi gaanong mapupuna. As opposed to, out of the blue, bigla na lang siya magtatanggal ng sabay-sabay, di talagang mas ladong pangit yung epekto sa kanyang imahe. Okay, pero dito attorney, sa ano na ito, ano ba ang klaro sa inyo pong pananaw na what is the clear message that the president is sending sa mga kawani ng gobyerno and of course sa taong bayan? Well, kagaya ng sinasabi ko, gusto niya talagang mag-purge. Gusto niya talagang tiyakin. Parang loyalty check ito na i-record ko lang yung aking mga taong pinagkakatiwalaan. But in so doing, kinakailangan niyang gumawa ng isang paraan na yung impact ng imahe niya sa taong bayan ay hindi naman masisira. So he also has to save face. And how would he do that? By asking for a courtesy resignation. Ang justification niya, kinakailangan niya daw i-recalibrate. Ang justification niya, kinakailangan niya uling tignan yung kanyang gabinete. Dahil huling kalahating ng kanyang termino ay igugugol niya na hanggang matapos ito sa 2028. So, yun ang kanya talagang pinag-isipan dito. Kasi sabi ko nga niyo, Idol Mark, ang pangit naman, di ba, kung bigla siya magtatanggal ng maraming tao. Ang magiging epekto niyan, parang bitter siya, dahil porket nag-away sila ng mga Duterte or nag-break up yung unity, may gagawin niya yan. Nandamay. Tapos, pangalawa, syempre, hindi maganda yung dating sa pamamahala niya. He will appear weak, kung magaling kang Pangulo, bakit ang dami mong in-appoint na sa tingin mo pala ay hindi naman makatutulong sa iyo, di ba? So, magiging pangit yun. And I guess, para sa kanya, that is the best case scenario na on the one hand, makakapag-aral siya ng mga ayaw na niya. And on the other hand, hindi masyadong pangit yung dating dahil pinag-courtesy resignation niya nga And then he can appear na in-evaluate niyang maigi yung mga nag-courtesy resignation para malaman kung sino ang i-appoint ulit at malaman kung sino ang aalisin. Pero syempre, from the start, alam naman natin na alam niya na kung sino gusto niyang tanggalin. Panghuli na lang siguro, attorney, di ba nabanggit na sa kanyang doon sa isang podcast na interview niya na parang pahapyaw na makikipagbati kay to the Dutertes and the particularly to VP Sara. Eto ba is makikita natin yung lahat ng mga binitawan niyang salita doon sa podcast na yun, parang unti-unti na parang pinapatunayan niya na totoo ako sa salita ko. Well, actually, pag tinitingnan mo naman yung Pangulo, in fairness sa kanya, di ba, hindi naman siya talaga combative. Yun naman ang rhythm niya. That has always been the case. Pag tinatanong mo siya, bihirang-bihira siya na magsasalita ng maanghang. Bihirang-bihira lang yan, maliban na lang kung maipit siya. So, bigyan siya ng benefit of the doubt. Yung personalidad niya is one, yung persona niya is one who would actually pursue that, yung reconciliation. So, I would not be surprised, in fairness to him, kung yaan ang kanyang sasabihin. Pero syempre, pangalawa, that is also a way to save face dahil whether we like it or not, nawawala na yung grip niya doon sa taong bayan. Bumababa na talaga yung trust and approval rating niya. Alam naman natin na yung resulta ng midterm polls is an indication na talaga malakas pa rin ang mga Duterte. Hindi naman natin sinasabi na automatic pag tumakbo si Vice President sa 2028, siya ang mananalo. So we're not saying that. But what we can guarantee is the fact that based on the midterm polls, based on the engagement on social media, talagang forced to reckon with pa rin ang mga Duterte. Pero ikaw ang Pangulo, syempre it also wouldn't make sense kung patuloy mo nga awayin yan kasi lalo mo lang i-alienate yung sarili mo sa taong bayan. Tandaan natin, noong
tumakbo silang Pangulo at hindi pa nagdedesisyon si Sara Duterte na mag-slide down bilang Vice President, hindi ba? Almost one-third doon sa survey ng Taong Bayan ay may pagkiling sa mga Duterte, no? Yung one-third sa Kapink, tapos yung another third kay Bongbong Marcos. So, ibig ko sabihin, kung hindi nag-slide down si Pangulong Duterte, everything would have been up in the air. So, it could have been Lenny or mas may sense kung si Sara Panalo or pwedeng siya. So, pero nung sila'y nagsanib first, alam naman natin, di ba? It was a landslide victory. So, ibig ko sabihin, malaki din yung naitulong talaga sa kanya ng mga supporters ng mga Duterte at kung yan ay ma-alienate niya, malaki ring bahagdan ng populasyon ang mawawala ng gana sa kanya at hindi pwede sa isang Pangulo na walang pagtitiwala ang taong bayan, even perception Correct. of trust and confidence kasi hindi mo maisasagawa yung mga dapat mong gawin. Lalo kang magiging lame duck. Bukod dyan, ang hirap din kuhain yung loyalty, halimbawa ng mga miyembro ng mababa at mataas na kapulungan, lalo na sa Kongreso. Kasi historically, pag Pangulo ka, dahil presidential system tayo, although technically equal branches ang judikatura, legislatura at administratibo at ekutibo, di ba? Pantay-pantay sila supposedly, but dahil presidential system tayo, ang pinaka-bossing pa rin yung Pangulo eh. So kaya pag ikaw ay naging miyembro ng Kongreso, either mababa or mataas na kapulungan, ang tendency mo kakampi ka sa Pangulo. At historically, yan naman na nakikita natin, nag-umpisa yan, hindi ba, ng panahon ni Fidel Ramos, na wala kang masyadong kakampi na naging presidente siya, pero nagtayo siya ng Rainbow Coalition. At dahil mahina ang party system dito, ay kakampi sila sa'yo. Pero yung pagkampi nila sa'yo, syempre nakadepende, unang-una sa lahat, yung grip mo doon sa power, which is a given dahil Pangulo ka. Pangalawa, yung popularity mo. Because if you become hugely unpopular, pwede nang magkapangil, halimbawa, yung mga kongresista, yung mga senador, lalo na ang Senado, na ika maging independent at hindi ka nasundin dahil alam nila, wala nang nagtitiwala sa'yo. So, which is why it's important for the President to be able to maintain the same trust and approval rating that is needed for him to be able, number one, not only just to command respect, but to be able to exercise his political will with the end in view of maintaining support coming from the members of both houses of Congress. Ayun, okay. Just a quick comment lang, attorney, siguro before namin kayo pakawalan. Yung sinasabi nila, the president may mistakenly na baka ang nakikita niyang problema ay nasa gabinete pero wala. In the halls of Congress daw ang dapat niyang tutukan. Well, actually, sa bandang huli, importante naman din talaga yung relasyon ng Pangulo doon sa Kongreso, no? Kasi una sa lahat, a lot of his legislative agenda, walang support yan ng Kongreso kung walang support sa kanya. In fact, under the law, he can even certify certain measures as urgent. So kung wala nang nagtitiwala sa'yo, ang hirap na makakuha pa ng support. So kinakailangan talaga, alagaan niya yung Kongreso. Pangalawa, maraming mga issue, no, na nagagamit din ang Kongreso para sa kanyang kapakanan. Kasi tandaan natin, ang Kongreso may kapangyarihan silang magpatawag ng investigasyon. At ang mga investigasyon nito, although in aid of legislation, alam naman natin na sa tunay na buhay, maraming investigasyon ang pinapatawag. Hindi naman sa pagbalangkas ng batas. Wala naman tayong nakita ng mga nagawang batas dahil dun sa mga investigasyon. So nagagamit lamang sa politika. So nagiging political arm kadalasan ng Malacanang ang Kongreso. Kaya kinakailangan ingatan niya pa rin yung relasyon niya rito. Ngayon sa mga gabinete naman, mas lalo din dapat ingatan niya ang relasyon niya rito, making sure na kasama niya yung pinagkakatiwalaan niya lang. Dahil ito yung ito yung mismo nagpapatupad ng kanyang mga programa at mga aktibidades directly dahil nakailalim sa kanya. So in both cases, kinakailangan niya talagang tutukan ito. Ngayon may nagtatanong nga sa akin, so Ed, sa tingin mo ba it's an admission of defeat? Siyempre, hindi naman niya i-admit yan. But that is an admission of the fact na he's losing his grip. And he really has to salvage his situation by doing what he's doing now.
Ayun. Okay, maraming salamat Attorney Edward Chico, sa political analyst. Magandang umaga po and God bless po, sir. Maraming salamat. Ito po bang yung programa niyo ay naririnig po sa Apo, Davao? ano po, meron po tayong meron po tayong station din sa Davao din po. Pero ito po is in Pangasinan in particular at worldwide kasi naka-Facebook Live din po tayo, attorney. Ito pala yung Pangasinan, Opo, no? Attorney, maraming salamat Yung po. mga people sa Davao, sabi Opo. nila na Napapakinggan Maraming nila. Thank you po. Maraming salamat po. God bless. Attorney Edward Chico, political analyst idol, para po sa usapin pa rin po na ating pinag-uusapan din ngayon sa courtesy resignation na nirender po ng ng mga gabinete ng Pangulo. Kung ano bang kahinatnan po nito. And tama nga naman yung sinabi ni Attorney Edward na talagang ito prerogative naman ng Pangulo. Ayan, call niya yan kapag for example hindi na talaga naka-align o hindi po kaalyado na yung kanyang gabinete, kailangan makipag-work ka pa dun sa umaaway sa'yo, kaaway mo, di ba? So yun ang principle, talagang ito po is hindi naman po ito bawal. Ito po ay prerogative, ibig sabihin call ito ng presidente mismo. Sa kabilang banda, tawag dito, ang taong bayan naman yung bang mga nagtatrabaho na gabinete ng Pangulo, talaga bang nagtatrabaho para sa taong bayan o para sa kanilang sariling interes lamang? Yan. Dahil tayo, sila, ang nila dyan, yung manatili sa pwesto, magkaroon ng political power, di ba? Tayong ang concern natin, sino ba yung talagang nagmamalasakit para sa sambayan ng Pilipino? At tandaan po natin po, sa mga kabinete, pwedeng dyan po magmula yung susunod po ng mga leader po ng ating bansa dahil makikita po yung mga performance po nila. If I remember right, di ba? Si dating Senator Mar Rojas, 'di ba? Nag-secretary pa 'yan bago naging senador. 'Di ba? Hanggang sa tumakbong sa pagka-presidente noon pero eventually naging vice presidential candidate noon. So dito talaga makikita natin kung sino mga nagpe-perform talaga ng mga gabinete na pwedeng may potential na maging future leaders natin. Yan. Magpakitang gilas po dapat talaga. Hindi lang para sa presidente, kundi para sa buong sambayan ng Pilipino. Alas 6:53 ang oras po natin. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye.